Railway Project, tatanggap daw ng sapat na kompensasyon ayon sa DOTR. Mga buntis, hinihikayat na magpabakuna kontra COVID-19. Central Luzon, handa na ba sa election 2022? At recycling tips at iba pang paraan ng pangangalaga sa kalikasan, layong gawing viral ng DENR Region 3. May Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Sa ngalan po ni Binibining Sonia Soto, ako po si Justin Dizon at narito na ang mga malalaking balitang nakalap ng CLTV News ngayong araw. Isinagawa sa bayan ng San Luis, Pampanga ang kauna-unahang buntis vaccination drive kontra COVID-19. Paraan umano ito ng local IATF upang mahikayat ang mga nagdadalang tao na tumanggap ng bakuna at maprotektahan ang sarili laban sa nakamamatay na virus. May detalye ng balitang yan, si Radiel Pawi. Alas 7 pa lang ng umaga ay nagtungo na ang 50 buntis sa Convention Center ng San Luis, Pampanga. Buena mano sa mga nabakunahan ay ang 25-year-old na first-time mom na si Mary Hope Manabat. Bukod sa pahintulot ng kanyang doktor, personal din umanong kagustuhan ni Mary Hope ang makatanggap ng COVID-19 vaccine. Hindi niya raw kayang isapalaran ang kalusugan nilang mag-ina lalo na't mabilis ang hawaan ng COVID sa ngayon. Sa wakas, kasi ang tagal ko naghintay. Kasi last time, 4 months pa lang, na ako for vaccine. Tapos, 6 months na ako before pa ako, 6 months na ako bago natawagan. Worth it naman daw ang paghihintay ni Mary Hope dahil bago siya manganak ay garantisadong fully vaccinated na siya. Masaya kasi at least yung baby ko safe bago siya makalabas. Kaya naman payo niya sa mga kapwa buntis, Sana magpa-vaccine sila kasi hindi lang para sa kanila para dun sa baby. Tsaka para mas safe yung pati kasama nila sa bahay. Ayon sa local IATF, ginawa nila ang buntis vaccination drive upang hindi na mapunta sa alanganin ang sitwasyon ng mga nagdadalang tao kung tamaan man sila ng COVID. Actually, marami ng mortality na buntis. And dumadami pa yung nasa severe and critical level na nagkakaroon ng COVID. Ito yung literal na hitting two birds in one stone. Isang bakuna, mapoprotektahan mo dalawa. Pagsisiguro ng local IATF na tumalima sila sa guidelines na inilabas ng Department of Health ukol sa pagbabakuna kontra COVID ng mga buntis. Ang advice nila, 14th week. Siguro that's sa mga layman's term, pang-apat na buwan. Pero wala namang problema lalo na sa mga medical frontliner na buntis. Ang advice nila doon sa first trimester pa lang, doon sa unang 3 buwan, magpabakuna na. Naglaan din ng 100,000 piso ang lokal na pamahalaan upang bigyan ng mga buntis kit o hygienic supply ang mga vaccine. Isa ang San Luis sa may pinakamababang aktibong kaso ng COVID-19 sa buong Pampanga. Sa September 21 COVID data ng bayan, umabot sa 524 ang kumpirmadong kaso sa lugar, 55 ang active cases, 32 ang namatay at 437 ang gumaling na. Rainiel Pawid, CLTV News. At sa iba pang mga balita, umapila na si Bataan 2nd District Representative Joe F. Garcia sa mga Bataenyo na magkaroon ng regulasyon kaugnay ng pagpapatupad ng health and safety protocol sa bawat tahanan. Ito ay upang hindi lumobo pa ang kaso ng COVID-19 sa buong lalawigan ng Bataan. Ilan sa mga ibinabang utos ng Provincial IATF ay ang paggawa ng schedule upang malimitahan ang salo-salo sa hapagkainan, lalo na't may mga miyembro ng pamilya ang madalas na lumabas umano ng tahanan para magtrabaho. Bukod dito, minungkahi rin ang pagsusot ng face mask sa loob mismo ng bahay. Magbabalik si Radiel Pawi. Isa ang Bataan sa mga probinsya sa gitnang Luzon na may patuloy na pagtaas ng kaso ng COVID-19. Kaya naman bukod sa mga itinakdang health at safety protocols ng Department of Health, umapela na rin si Bataan 2nd District Representative Joe F. Garcia na magkaroon na rin ng safety home protocols ang mga Bataenyo. Kabilang sa mga pinalilimitahan ni Garcia ay ang pagbisita sa bahay kahit pa ng kamag-anak. Inabisuhan na rin sila na limitahan ang pisikal na interaksyon lalo na sa mga miyembro ng pamilya na palagi ang exposed sa labas ng tahanan. Kaya nga ang sinasuggest namin, gawa ho tayo ng paraan
Baka wag na ho tayo magsabay-sabay kumain, kung kaya pa natin mag-mask kahit sa loob po ng tahanan, lalo na kapag meron nga tayong kapamilya na nagtatrabaho sa labas o lumalabas. Aminado naman si Garcia na kahit nangunguna ang Bataan sa may pinakamaraming nabakunahan kontra COVID sa buong rehiyon, ay malayo pa ang probinsya sa target population nito upang makamit ang herd immunity. As of September 18, at ito po ay galing sa PHO, nasa 175,242 ang fully vaccinated sa probinsya ng Bataan. Ito po ay 30% ng 30% ng target po natin na 594,000 adults. So medyo kulang kalahati pa. Sa kasalukuyan, 3,540 na ang binabantayang aktibong kaso sa Bataan kung saan 34 sa bilang ay Delta variant. Dahil sa upward trend ng coronavirus cases, mananatili sa MECQ ang Bataan hanggang September 30. Ilan sa mga ipinagbabawal ngayon sa lalawigan ay ang paggamit ng indoor at outdoor courts at maging ng mga gym, indoor dine-in, personal care services gaya ng salon, spa at beauty clinics. Sarado rin ang mga tourist destination, entertainment industry, kids amusement establishment, maging mga library, museum at cultural center. Hangad ng Provincial IATF na mabakunahan pa ang karagdagang 200,000 Bataenyo upang makamit ang herd immunity. Sa buong lalawigan, umabot na sa 28 ang kabuang bilang ng mga COVID vaccination site. Rainiel Pawid, CLTV News. Karehiyon mula sa Bataan, dumako naman tayo sa lalawigan ng Zambales. Higit 300 Zambalenyo na ang binawian ng buhay dahil sa COVID-19. Puno na rin ang mga intensive care facilities sa lalawigan. Kaya naman paalala ng Department of Health, sumangguni at mag-report sa pinakamalapit na Rural Health Unit oras na makaramdam ng sintomas ng COVID-19 gaya ng ubo, sipon, lagnat at pananakit ng katawan. Narito pong detalye ng balitang yan. Nitong September 22, 20 Zambalenyo ang nadagdag sa COVID-19 death toll ng Zambales. Dahilan upang umakyat sa 317 ang total COVID-related deaths sa lalawigan. 3.97% ito ng naitalang 7,972 na COVID cases sa probinsya simula noong isang taon. Sa kaparehong araw, 116 na panibagong COVID cases din ang naitala. Kaya naman ang aktibong kaso sa probinsya nasa 995 na rin. Ayon sa Department of Health, naging malaking hamon ang pagsulpot ng Delta variant kung saan mas tumaas ang kaso ng COVID sa mga low-risk province gaya ng Zambales. Pagkatapos po na nai-report na mayroon Delta variant, nadagdagan po ang kaso, bumilis po ang transmission. Payo pa ng kagawaran, ang maagang deteksyon ng virus ay magsisimula sa oras na maging bukas ang bawat residente sa kanilang tunay na health status. Mag-report po kayo dun sa Barangay Health Emergency Response Team natin para po ma-monitor kayo. Huwag po nating intayin ang 2 linggo kung kailan nahihirapan na kayong huminga. Nitong September 20, umabot na sa full capacity ang mga intensive care unit o ICU bed na laan para sa mga COVID-19 patient ng Zambales. 10 sa mga ICU bed ay nasa President Ramon Magsaysay Memorial Hospital, ang main quarantine facility ng probinsya. Habang ang 7 naman ay nasa Allied Care Experts Medical Center Bay Point Incorporated sa loob ng Subic Bay, Freeport. Kahit na may supply shortage, tuloy ang pagbabakuna sa lalawigan. As of September 22, umabot na sa 63,723 na Zambalenyo ang fully vaccinated kontra COVID-19. 42.10% ito ng 150,347 ng kanilang eligible master listed population. 74,380 naman ang nakatanggap na rin ng unang dose ng bakuna. Rainiel Pawid, CLTV News. Abangan sa aming pagbabalik, silipin naman natin ang ginagawang paghahanda ng COMELEC dito sa Central Luzon para sa nalalapit na halalan sa 2022. At dating Liberal Party member, ikakampanya ang kandidatura ni Mayor Isko Moreno para sa pagkapangulo dito sa Pampanga. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News.
Mga karehiyon, sa unang pagkakataon ngayong COVID-19 pandemic, magdadaos ng eleksyon sa bansa para maghalal ang mga kwalipikadong botante ng mga lider na kayang makapagbigay ng solusyon sa krisis na kinahaharap ng taong bayan. Kumusta na nga bang paghahanda ng Commission on Election dito sa Central Luzon para sa national and local elections sa May 2022? Panoorin po natin ito. Puspusan ang paghahanda ng Commission on Election dahil halos 7 buwan na lamang bago ang nalalapit na national and local election sa May 2022. Patuloy rin ang paghahabol ng mga eligible voters sa registration na magsasara ngayong ika-30 ng Setyembre. Gaya na lamang ng mga karehiyon natin sa lungsod ng Mabalacat at Talawigan ng Tarlac. Currently po, ngayon po continuing po yung ating registration. Ang ating voters sa registration po hanggang September 30. Tarlac ngayon, nakikita natin na yung unti-unting pagdami ng mga registrants. Ayan yang i-accommodate yung madaming mga applicants. Ayon sa COMELEC, sa ngayon umano ay wala pang inilalabas na atas kung magkakaroon pa ng extension ng voters registration. Tiyak daw kasi maapektuhan ng kanilang timeline kung sakaling mangyari ito. Samantala, pumapangatlo naman ang Central Luzon sa mga rehiyon sa bansa na may pinakamaraming bilang ng botante sa bilang na 6.8 million. The reality is 78% ang naitala natin dito sa Region 3 na bumoto nung nakaraang halalan. 22% ng ating populasyon ng registered voter natin sa buong Region 3 ay hindi interesado o walang kapanahunan o hindi binigyan importansya yung pagpunta at pagboto. No? Samahan si Sonia P. Soto ngayong Biyernes alas 4 ng hapon sa Perspektiba upang himayin ang mga problema at hakbang na kinakaharap ng COMELEC para sa eleksyon 2022. JM De Jesus, CLTV News. Bukas ho yan mga karehiyon, mga kabalen, Perspektiba kasama si Binibining Sonia P. Soto alas 4 po ng hapon. At mga karehiyon, kung hindi
pa kayo nagpaparehistro, abay, meron ho kayong hanggang September 30, isang linggo mula ngayong araw para makapagparehistro at makaboto sa May 2022 elections. Napakahalaga ho ng inyong boto dahil ito ay magiging magdidikta sa magiging kasaysayan at magiging kinabukasan ng ating bayan, lalong-lalo na ngayong merong COVID-19 pandemic. Sa iba pang balita, umaasa raw si dating Liberal Party member at Pampanga 3rd District Board member Attorney June Canlas na makakakuha ng sapat na suporta mula sa mga local leader ng lalawigan, si Manila Mayor Isko Moreno na nagpahayag nga ng kanyang interes na kumandidato bilang Pangulo sa darating na halalan. Kwento pa ni BM Canlas, naging kaklase at kasama niya sa dormitoryo si Moreno, kaya alam na alam niya umanong mabuting karakter ng naturang presidential aspirant. Narito po ang detalye ng balitang yan. President Duterte na build, nakapakipakinabang sa tao. Kapakipakinabang ha, nasimulan na. Pinalad ako sa Kasidok, kami na mamamahala. Umasa ang mga kababayan natin Pilipino, ipagpapatuloy natin yon. Ang magsalita na ito ni Manila Mayor Isko Moreno na hindi umano bengatibo sa mga proyektong may direktang epekto sa lokal na ekonomiya ng Pampanga ang isa sa nakikitang bentahe ni Yorme ayon sa kanyang kaibigan at kaklase na si Pampanga Board Member Attorney June Canlas. Ang rags to riches na narrative ni Moreno ay hindi kinulayan at sa pangakong tinupad sa Maynila, ang basehan para raw hindi ito pagdudahan ng mga Kapampangan. Ganda no sinabi niya, yung mga magagandang programang sinimulan ng kasalukuyang administrasyon na itutuloy niya. When a project is good and worthwhile, ituloy mo yan kung maski kanino pa nanggaling yan. Because at the end of the day, makikinaban yan yung tao. Yun ang napakaganda kay Yorme. Bida ni BM Canlas, hindi lamang niya kaklase noon sa Harvard University si Mayor Isko, kundi nakasama pa raw niya sa iisang dormitoryo. Kaya kilala umano niya si Yorme, hindi lamang bilang public servant, kundi sa personal na pamumuhay nito. Harvard University, na kung saan ay naging magkaklase kami noong year 2012, hindi lang kami magkaklase kasi, magkasama kami ng tirahan sa dormitoryo sa loob ng Harvard University. At doon nga nakilala ko yung talagang kabaitan niya, yung karakter niya, very God-fearing kasi madasalin yan . Sa ilalim ng partido ng nasirang si Senador Raul Roco, na aksyong demokratiko ang kinaaaniban umano ni Yorme. Bagamat may mga matunog na umanong alyansa sa ibang partido politikal ay hindi pa binanggit ni BM Canlas ang magiging estratehiya nila sa paraan ng pangangampanya sa mga local political party gaya ng Kambilan na may numero ng local leaders sa Pampanga. Anya, masyado pang maaga upang makita ang commitment ng mga local leaders sa Pampanga na karamihan sa kanila ay incumbent. Pero naman, these are part of the political political battle, ika nga . You will be surprised of the candidates that are already on board Isko Moreno. No, I'm not at liberty to discuss yet who they are, but definitely ang mga supporters ni Isko Moreno dito, maraming mga political coming from all municipalities, mga kakandidato at yung mga sectoral organizations. Sinabi ni Canlas na nagbitiw na siya sa Liberal Party. Hindi naman niya direktang sinabi kung papaano makatutulong ang local political party na Kambilan na kinabibilangan nito sa kampanya ni Yorme. Ayon naman kay Atty. Charlie Chua na isa sa mga aktibong opisyal ng Kambilan, naglalaro sa 200 hanggang 300 na local leaders ng Pampanga na incumbent ang karamihan sa kanilang miyembro. Paulo G. Santos, CLTV News. Abangan sa pagbabalik ng CLTV News. Red Cross na nawagan sa ating mga karehiyon na mag-donate ng dugo. At mga residenteng apektado ng Clark Malolos Railway Project tatanggap daw ng sapat na kompensasyon ayon huyan sa Department of Transportation. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News.
Nagbabalik po ang CLTV News at ito pa ang detalye ng ibang mga balita. Nahaharap ngayon ang buong mundo sa isang health crisis bunso ng COVID-19 pandemic. Dito sa Pilipinas, patuloy ang pagtaas ng bilang ng mga tinatamaan ng dahilan para umiwas na magtungo sa ospital ang marami sa ating mga kababayan sa pangambang mahawaan ng COVID-19. Sa kabila nito, patuloy naman ang pagtugon ng mga medical frontliners sa ibang sakit bukod pa sa COVID-19. At marami pa rin sa ating mga kababayan ang nangangailangan ng atensyong medikal, gaya na lamang ho ng mga blood donations. Ano? At ito pong kinahaharap ngayon ng ating mga kasamahan dito sa Philippine Red Cross ay nauubusan daw po sila ng supply ng dugo gawa ng nababawasan nagdo-donate. Ano? At para mapag-usapan pa ho natin yan, makakasama natin si Binibining Rowena Flores, ang officer in charge ng Red Cross Pampanga Angeles Chapter. Magandang gabi po, Ma'am Rowena, at kumusta ho kayo ngayon? Magandang gabi, Justin, at sa lahat po ng nanonood dito sa ating programa. Ma'am, para lang po malinaw sa ating mga kababayan, ano? Siguro maganda rin, bigyan niyo muna sila ng mabilis na introduction lang kung ano nga ba itong inyong organisasyon, no? Isang pribadong organisasyong Philippine Red Cross, at ano yung pinakamandato ninyo, lalong-lalo na sa mga panahon ng pangangailangan sa medical o sa mga panahon ng sakuna din. Oo. Ang Philippine Red Cross po ay isang international humanitarian organization. So ang talagang layunin po nito is to alleviate human suffering, especially dun sa mga higit na nangangailangan. Meron po tayong iba't ibang services, tinatawag natin humanitarian services, meron po tayong blood services, disaster, Red Cross Youth, health services, and welfare services. At isa po kayong pribadong organisasyon, ano? Hindi yan sakay ng gobyerno. Tama, no ma'am? Opo, isa po kaming non-government organization, isang international humanitarian organization. Para malinaw lang ho, kasi baka ipa-audit ho kayo at may mga nabalita, may napanood ho kasi tayong... Anyway, sige. Ma'am, papag-usapan ho natin yung supply ng dugo ngayon sa inyong tanggapan. Ano? Sinasabi ho ninyo kumukonti. No? Kailan ho ninyo nasimulang maramdaman itong pagkonti ng mga donasyon at yung, siyempre yung supply ng dugo? Even before the pandemic po, sabi ko nga, isa sa major services, humanitarian services ng Philippine Red Cross is yung blood services. So patuloy po yung kampanya natin when it comes to voluntary blood donation para matagunan po yung pangangailangan ng mga pasyenteng nangangailangan ng dugo. Mas naging mahirap po ngayong panahon ng COVID-19 or ngayong nasa panahon tayo ng pandemic. Naranasan po talaga natin ngayon na bumababa yung bilang ng mga voluntary blood donors natin. Ganoon din yung mga blood services partners natin, kagaya ng mga companies na unfortunately yung iba, kahit na gusto po nila ngayon dahil sa present situation natin is hindi po kami nakakapunta sa kanila para mag-conduct ng tinatawag na mobile blood donation. Ma'am, when you say bumababa yung supply o konti yung supply, pwede bang pakilarawan sa amin yung sitwasyon noon bago mag-pandemic at ngayong nagkaroon na ng pandemic? Usually kasi para sa kaalaman ng ating mga kababayan din, kung sila ay nangangailangan ng dugo, sila ay lumalapit sa inyong tanggapan para makakuha ng supply. Ano ho yung naging pinagkaiba before pandemic and ngayong nagkaroon po ng pandemic? Ngayon kasi sir, alam na naman natin, hindi lang sa Philippine Red Cross, medyo naging limitado po yung galaw natin. So, like for example, ngayon yung mga schools po walang face-to-face. Isa po yan sa pinagkukuhanan natin ng mga voluntary blood donors, yung mga estudyante natin na nasa college level. And then of course, hindi po tayo basta-basta, yun kagaya na nasabi ko kanina, nakakapunta sa companies. Limitado po yung movement natin ngayon, hindi po tayo basta-basta nakakalabas. And then yung iba nagwo-worry din po sila kung safe bang mag-donate ng dugo ngayong panahon ng pandemic, which ina-assure naman po namin na meron tayong safety protocols na pinatutupad para matiyak po yung kaligtasan ng voluntary blood donors natin at gayon din po kami mga frontliners or healthcare workers na nagpo-conduct din po ng blood donation. Ma'am, pag-usapan natin yung sitwasyon sa inyong chapter. Pag ba may kababayan tayo ngayong gabi o bukas na umaga magtungo sa inyong tanggapan, magiging mahirap po ba para sa kanila ang makakuha ng supply ng dugo? O ilang araw ho kaya kailangan nilang hintayin para gayon makakuha sila ng kanilang kinakailangan?
Sa ngayon nga po, medyo hirap po tayo ngayon. So hindi po lahat ng tumatawag sa atin or nagpupunta na nangangailangan ng dugo ay natutugunan po natin ang kanilang pangangailangan. Kasi compared nga po before, sa isang linggo siguro, nakakapunta kami sa iba't ibang blood services partners ng 3 o 4 na beses. Probably before the pandemic, sa isang linggo siguro nakakakolekta kami ng humigit kumulang mga 100 bags ng dugo na siya naman na ibibigay natin sa mga pasyente nating nangangailangan. Unfortunately, ngayon po, minsan, past 3 weeks, wala po tayo ngayon na tinatawag na mobile blood donation. Yung mga companies po na tinarget natin, may mga ilan po na nag-cancel unfortunately nung schedule po nila. Opo. Ma'am, ito nabanggit niyo kanina, no? Isa doon sa mga factor, syempre, yung pangamba ng ating mga kababayan din na baka mahawaan ng COVID-19 kung sakaling lalabas o kung sakaling magtutugo doon sa inyong mga activities, ano? Lalo na at may mga ibang taong involved din dyan. Pero paano niyo matitiyak na hindi sila dapat matakot? Ano? Could you please tell us the process po ng blood donation ngayon, no? Kasi before the pandemic, alam naman natin sa kumpanya kung ikaw isang gustong mag-donate, pupunta ka lamang dun sa site kung saan yung mga partner companies ninyo pupuntahan ninyo, nakaset up kayo doon, pipila, hihiga, kukuha na ng dugo. Pero ngayong pandemya, paano ho ninyo ginagawa itong proseso ito, ma'am? Before the pandemic, medyo mahigpit na rin talaga yung screening natin sa blood donors ngayon. So nadagdagan lang yon. Like for example, ngayon, unang mga tinatanong namin, may ubot sipon ka ba? Or galing ka ba sa isang lugar na medyo maraming COVID cases. Pag nag-conduct naman kami at nagpunta sa isang company po, sinisiguro po namin na yung mga tauhan namin or yung mga Red Cross personnel, naka-PPE po yan, complete PPE, face shield, mask, lahat po yun para siguradong protektado po yung mga blood donors natin. So lahat yan nasusunod po, yung pagdi-disinfect, gano'n din yung mga higaan nila, kumot, lahat po ng ginagamit para sa proseso during the blood donation process. Same din po yun, pag nagpunta kayo sa blood service facility namin as a walk-in donor, nadidisinfect din po yung aming blood collection room, yung buong blood center po, nadidisinfect and regular. So very strict po kami when it comes to the safety protocols. Opo. May tanong lang dito yung isa nating kababayang nanonood. Pag daw ho ba bakuna kontra COVID-19 at wala pang 2 linggo o yung 14 days, pwede ho ba daw silang mag-donate ng dugo? Yes po, maraming nagtatanong ngayon. So tamang-tama po may release na update po si Department of Health regarding dyan. So lahat po tayo na nakatanggap ng COVID-19 vaccine, pwede po tayong mag-donate anytime basta wala po tayong symptoms or asymptomatic tayo. Kasi alam naman po natin, kagaya ng flu vaccine, minsan may nabakunahan dyan na nilalagnat. So kung wala naman po kayong flu or walang kakaibang naramdaman, anytime po, kahit na anong klaseng COVID-19 vaccine po yung tinanggap nila, pwede po kayong mag-donate ngayon. Opo. Ma'am, yun naman mga COVID survivors. Kasi di ba yung iba kinukuhanan sila ng plasma, ganyan. Pero doon sa proseso ng blood donation din, sa inyo, pwede rin ho ba silang mag-donate kung sila ay gumaling na mula sa COVID-19? Yung convalescent plasma, sir, dito sa local chapter natin or sa Pampanga, hindi po kami nagko-collect dyan sa main office po natin. Pero dito sa region po natin, nandyan yung regional hospital natin, Jose Bilingad, pwede pong magpunta yung mga nakarecover sa COVID-19. Okay. Ma'am, para naman po doon sa mga kumpanya na nais makipag-ugnayan sa inyo, saan ho nila kayo pwedeng maabot? Siguro banggitin nyo na yung mga contact numbers or email address at yung tanggapan para naman sa gayon mahikayat din natin sila na makipag-partner ulit sa inyo, lalo na ngayong kailangan tayo, ika nga ng mga kababayan natin gawa ng pandemyang ito. Yes po, hinihikayat po namin lahat ng nanonood, hindi lang po yung mga companies, yung mga ibang organizations dyan, groups, and then also walk-in blood donors. Para sa walk-in blood donors, meron po tayong blood center located sa Diosdado Macapagal Regional Government Center sa Maintis po. It's open every day. So ang collection time po natin is from 8 o'clock to 5 o'clock in the afternoon, including holidays po yan, weekends. Meron din po tayo sa Angeles City, sa loob ng Engineers Compound, sa may Barangay Pampang, Angeles City. Para sa mga nagtatanong po ng mga telephone numbers naman namin, pwede po nyo kaming matawagan sa 045-402-2378 or 045-961-4117 o sa mga mobile numbers po na sumusunod, 0933-045-9681
or 0943-253-4530. Ayan, mga kabalen, kung hindi nyo masyadong nakuha o nasundan itong mga numero, abay magtungo lamang kayo sa Facebook page ng CLTV36 at CLTV News. At kami po, ipapost namin yung mga yan para nang sa gayon, kung nais ninyong mag-donate ng dugo at madali nyong makontak itong ating mga kaibigan mula sa Red Cross. Ma'am Rowena Flores, maraming salamat po at mag-iingat po kayo. Maraming salamat po. Maraming salamat po at magandang gabi po sa inyong lahat. Dumako naman tayo sa ibang mga balita. Tiniyak ng Department of Transportation na hindi mapag-iiwanan ang mga residenteng tatamaan ng Phase 2 ng North-South Commuter Railway Project o yung Riles na magkokonekta sa Malolos at Clark. Ayon sa kagawaran, tatanggap daw ng sapat na kompensasyon ang mga apektadong pamilya o individual sa pag-usad ng naturang proyekto. May detalye ng balitang yan, si Paulo G. Santos. Sa payak na komunidad na ito sa Barangay Santo Niño, siyudad ng San Fernando, Pampanga, nagkaedad si Mang Joseph Kubacob. Sa pag-usad ng konstruksyon ng Phase 2 ng North-South Commuter Railway Project o ang magkokonekta sa Malolos, Bulacan hanggang Clark, Pampanga, aminado siyang magkahalo ang kanyang nararamdaman. Isa kasi ang bahay nila Mang Joseph sa mga dadaanan ng proyekto na kailangang gibain. Kahit na may pag-aalangan umano siya noong una, unti-unti naman daw siyang napapanatag dahil hindi naman humihinto ang pakikipagdialogo ng gobyerno sa kanilang mga apektado ng proyekto. 3 beses na kaming pinulong dun sa cover court. Andito ang mga agendang napag-usapan. Una sa lahat, yung hindi ko makalimutan doon, nakaharap yung boss ng JICA o ng Japanese dito, meron siyang tagapagsalita. Ang bilin sa amin na lahat ng tatamaan ng Riles o ng PNR ay kanila ng Ramdam naman anya nila na sincero ang kanilang nakakausap dahil may abiso ang mga ito sa mga residenteng malapit sa estasyon na huwag basta-basta na lamang maggigiba kung hindi pa nakukuha ang aktwal na sukat ng kada diameter ng riles ng tren. Kung halimbawa meron man kayong napagawa sa lupa ng riles, katulad nga nitong garahe o garage, wag raw munang gigibain hanggat hindi binibigay yung perang pinangako nila. Mayroong 127 pamilya ang apektado ng railway sa San Fernando Station. Mas marami dito ang mga informal settlers o mga kabahayan na nasa lupa ng lumang riles ng Philippine National Railways o PNR. Sa 14 na barangay na dadaanan ng proyekto dito sa siyudad ng San Fernando, nasa 904 ang informal settlers, 307 ang legal occupants at 135 ang business establishment at 4 na agricultural lots ang tatamaan. Ayon sa hepe ng Local Housing Settlement Division ng City of San Fernando na si Louie Clemente, ang orihinal na sukat na 15 meters clearance ay nadagdagan pa ng 15 meters kaya pati ang legal occupants ay tatamaan din sa railway project. Kung yung PNR track lang talaga na cleared na sa ngayon, hindi na talaga sana tayo mag-acquire. Pero since meron silang projected expansion para doon sa sinasabi nilang cargo, kaya sila mag-acquire ng additional na lupa. Nasa 32% na umano ang progreso sa Malolos-Clark Railway. Ayon kay DOTR Undersecretary for Railway Timothy Batan. Sa kasalukuyan ay meron tayong 32% na overall progress rate para sa PNR Clark Phase 2 at inaasahan natin na yan ay matapos yung kabuuan mula Manila hanggang Clark by year 2024. Pagmamalaki pa ng DOTR, aabot sa 7,000 trabaho raw ang maibibigay ng Malolos-Clark Railway Project sa mga mamamayan ng Central Luzon. Hiwalay pa rito ang mga indirect jobs sakaling maging operational na ito.
Sa Clark Phase 2 pa lang ay 7,000 jobs na ang magagawa at direct pa lang yan. Ibig sabihin yung mga trabahador natin, wala pa dyan yung mga indirect jobs na tinatawag na magmumula doon sa economic activity na isasagawa o na madidudulot itong proyektong ito. Ayon sa DOTR, nasa 90% ng kanilang capital outlay funds ay inilaan sa railway project. Ito'y upang makatugon sa napag-iiwanan umanong mass transportation na magpapalakas ng ekonomiya sa rehiyon ng bansa na may mga malalakas na economic zone. Paolo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, recycling tips at iba pang mga paraan ng pangangalaga sa kalikasan, layong gawing viral ng DENR Region 3. Manatiling makatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik po ang CLTV News. Mga karehiyon, alam niyo ba na tinaguri ang social media capital ang ating bansang Pilipinas? At dahil dyan, napakaraming content po mula sa ating mga kababayang netizens ang nagiging viral. Nariyan na yung mga katatawanan o di kaya naman yung mga recipe, mga memes o minsan pati mga away sa kalsada. Pero ang Department of Environment and Natural Resources gusto raw gawing viral ang mga bagay na makatutulong sa pangangalaga sa ating kalikasan. May report po si Jennifer Salenga. Cool na laruan, mga kakaibang decorations tulad ng tutubi, scorpion at gagamba. Sinong mag-aakalang ang lahat ng nagagandahang display na ito gawa pala sa basura? Ang mga yan, obra ng junk art artist mula Baliwag, Bulacan na si Brian Joseph Trinidad. Nabuo ang kanyang mga obra maestra gamit ang mga lumang payong, bote, mga sirang electric fan, mga bombilya at iba pang patapon ng mga basura. 3 taon nang nakakaraan ang mahiligan daw niya ang pagre-recycle at paglikha ng art piece gamit ang basura. Gawa siya sa mouse, gawa siya sa lumang kotseng laruan, mga screen, ito gawa siya sa, ito kinuha ko sa headset. Ito ang aking obra. Ang tawag ko dito is Black Widow, gawa siya sa mga basura. Ang inspirasyon ko po is yung talagang makatulong tayo sa environment na maging malinis. Imbis na makita natin yung mga basurang nakabara sa mga estero, pwede nating pulutin, i-recycle natin, pwede natin siyang gawing display sa mga bahay, or pwede rin natin siyang mapagkakitaan.
Ang kahangahangang Environment Army na si Trinidad ang tinatampok sa Enviral Thursday na bahagi ng programa ng DNR Central Luzon para mapangalagaan at maprotektahan ang kalikasan. Tulad ng maraming ahensya ng gobyerno, apektado ng pandemya ang ilang programa ng DNR kung saan kinakailangan ang face-to-face interaction. Pero hindi ito dahilan upang mahinto ang kanilang kampanya. Kaya naman gamit ang social media, naglunsad ng iba't ibang content na very informative ang DNR Central Luzon. Tuwing Lunes, tampok ang Good News Monday featuring developmental programs. Sa Earth Talk Tuesday, pinag-uusapan ang iba't ibang environmental issues at mga suhestyon at tips kung paano mapapangalagaan ang kalikasan. Wild and Alive naman tuwing Wednesday kung saan itinatampok ang iba't ibang trivia tungkol sa kalikasan at iba't ibang hayop. At ang Enviral Thursday. Ayon kay Don Guevara, Chief ng Regional Public Affairs Office ng DNR Region 3, mula Lunes hanggang Miyerkules, marami nang matututunan ng publiko. Kaya pagdating ng Huwebes, oras na para kumilos ang bawat isa at gumawa ng pagbabago upang mailigtas ang ating kapaligiran. Yung Enviral Thursday natin dyan, pinipicture natin dito yung mga vlogs, no? Mga video clips ng ating mga netizen, no? Yung sa rehiyon. Ang aming objective lang dito is sama-sama natin, no, na pagtulungan, no, na pangalagaan, no, linisin actually yung ating environment, no, yung ating mga ilog, no, sama-sama nating protektahan, no. Kasi kami talaga diyan sa DNR, aminado kami na hindi namin kaya lahat 'yan, no. So talaga we are making or creating an army of environmental warriors. Dahil karamihan ay nasa social media, naniniwala ang ahensya na mas mapalalakas pa nila ang kanilang kampanya, lalo na kung marami ang makikibahagi rito. Ang mga ganitong content daw sana ang maging viral upang mas marami ang mahikayat na kumilos para sa kalikasan. Itong segment na ito, talaga makakaboost ito ng education knowledge sa ating mga karehiyon, no, sa ating mga kanetizen. Kasi pag na-educate na natin sila, that's the time na meron na silang understanding at susunod na doon yung action, yung pagkilos nila. Kaya sa lahat ng vloggers, TikTokers, netizens at posters, show your love and care for the environment. Kung kayo ay may tips kung paano protektahan at iligtas ang environment at wildlife o mga pagkilos na ginagawa para sa kalikasan, gawing viral ang inyong video sa Enviral Thursday ng DNR Central Luzon. Kung meron silang mga video clip dyan, pwede nilang itag ang DNR, no, yung hashtag DNR3 or hashtag tayo ang kalikasan, or pwede din nilang i-email yung kanilang mga video clip sa denr.rpao3@gmail.com at iyan po ay ipopost namin dito sa ating Enviral Thursday. So para mahikayat din natin or ma-motivate, no, Jen, ma-inspire lalong-lalo na yung ating mga kababayan at mga kabataan na sa kanila magsisimula talaga yung ating pakikilaban sa paglilinis, no, ng ating kapaligiran. Samantala, kabilang pa sa programa ng DNR ang Amazing Eco Facts Friday, Environment Friendly Saturday at tuloy-tuloy na matuto sa Open Tambayan Sunday. Jennifer Salenga, CLTV News. Narito naman ang magiging lagay ng panahon bukas mula kay Ginong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-Ask Clark. Magandang gabi po sa ating mga kababayan. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Intertropical Convergence Zone na lamang po nakakaapekto dito sa may parte ng Palawan, Visayas at Mindanao. Yung pong low pressure area na lumabas po ng PAR ay naging isang tropical depression po, naging isang bagyo siya. At siya po ngayon ay namataan sa layo ng 305 kilometers dyan po sa may northwest of Kalayaan Island, dyan sa may Palawan. So wala naman po ito sa loob ng PAR, kaya po wala po siyang binigay na pangalan. Samantala po, isa pa pong tropical depression na nagbabanta pong pumasok sa PAR, baka po ito next week, namataan po siya sa layong 2,370 kilometers dyan po sa may silangan ng Visayas. At ito po ay nagtatagay ng lakas na hangin na umaabot na po ng 55 kilometers per hour malapit sa gitna. At may pagbugso na umaabot ng hanggang 70 kilometers per hour. Ito po ay mabilis naman kumikilos sa 25 kilometers per hour
Pakanluran, Hilagang Kanluran. So posible po itong pumasok ng PAR. So antabayanan po natin ang mga susunod na update tungkol po sa bagyo na ito. Samantala po, ang Western Visayas at Palawan ay magiging maulap po ang papawiri na may inaasahan po tayo mga kalat-kalat na mga pagulan dyan at pagkulog at pagkidlat dulot nga po ng ITCZ o Intertropical Convergence Zone. Samantala po ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa, kasama na po ang Pampanga in particular, ay bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap ang papawirin. Meron naman po tayo inaasahan mga isolated cases ng mga rain showers at thunderstorm. Ito po ay dulot na po ng mga localized thunderstorm. So pinag-iingat pa rin po ang lahat. Although lalo na pa sa mga Pampanga ay hindi naman po madalas yung pagulan at hindi naman po masyadong malakas. Pero ito po ay pulo-pulo kung saan po matapat yung ating rain cloud. Kaya mag-ingat po ang lahat. Pinagdadala pa rin po ng gamit panangga sa ulan at panangga sa araw kung lalabas ng bahay. Magandang gabi po. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagang detalye, maaari nyo i-follow ang mga social media pages ng CLTV na nakikita ninyo sa inyong mga TV o mobile screens. At kung nais nyo namang balikan ang mga programa ng CLTV, pwede din yung bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners dito sa Central Luzon. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs at sa ngalan mo ni Binibining Sonia P. Soto, ako si Justin Dizon, ito ang CLTV News. Karehiyon, 93 days na lamang, Pasko na.